Diretso mo lang. Wala ipupos. Ito mo lang, song. Daming ihi kanina, yung ba yung nagkakakulog? Oo, yun. Bago nagkakakulog ko na. Hindi naman safe, hindi naman safe. Paano kung may malaka dito eh? Hindi lang naglaro yung ano? Ano eh, parang bulot sa wala na. Lagyan na daw, nag-feed daw. Parang may diferensya yung ano niya, box mo. Wala daw. Game, sir! Napakot kayo tayo. Napakot tayo. Nadaya kanina, may madaya. Nadaya ito pa na nga sa ano? Nadaya ako sa uwi, lusog din sa barangay. Nilusog pa sa putas. Ay, hindi ako nilusog. Kasi hindi lulusog to eh. Hindi kita kita eh. Ba't ito nawalan sa ulo? Nakaganon ako sa ano? Nakaganon. Maralanak na siya. Ano ka dito? Dito? Hey, blood. May pang-sutre ako. Yung ginagawa. Kabala yun. Tayo ka rin ba? Tayo ka lang. Ay, dalawa yung ano kayo, Jay nga eh? Walo. Tingnan namin, sir. Sir, ano lang kami? Ano ko rin sa tatay ko? Sige, ano lang? Ito ano? Ano, walo-walo? Tama? Sakto lang? Tama na. Tatlong matibay. Ito sila. Yung ang tatay ko tsaka si kung may tao dito, kayang takbo. Kahit dalawa dyan, dalawa. Kayang takbo. Where's my body? Ako pa rin. Where's my body? Right, dyan na ay. Kahit dalawa dito. Ako manilin lang sa kanila. Bakit ka? Dito mo lang muna. Dito na ako ikaw. Dito sila doon. Dito sila doon. Tama ba yung bilang? Doon ba naman ako? Walang layo sa camera. May dumaon na. Ayun lang. Mukha ka doon ha? Yan ako. Ano ka? Walang daddy si Vlad. Ano na si Vlad? Ay, bakit ba? Ganap lang ka. Online. Kasi yun ang laro nila. Tayo, depende na. Focus tayo. One lane. Bakit sila dito na one lane? Dito daw.
Tunong dito, dito kita pang pwede mo na yun. Rod, ito na nang. Yung nasa gulo, hindi niya kita siya dyan. Rod, tinamaan ang isa dito. Tinamaan niya pare, tinamaan na. Isa na, tinamaan yung may tuma sa ulo. Pare, tinamaan na dyan. Pare, tinamaan mo na isa dyan. Nakalabas na lang dito. Hit. Hit na. Yun. Hit na hit. Hit na yan, hit na.
bantay, bantay. No. Saan na? Dad. Ate! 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 Saan yung tumitira sa inyo? Yung dalawa magkasunod. Saan? May nag-advance dito, dito. Dalawang magpantay dyan, dito tayo. Saan? Dito, dito. Yung dalawa magkasunod. Yung tao. Yung malayjak na eh. Wala. Perfect man. Tinaman na yan, tinaman na. Dito na, wala dito, may isa dyan. Diman kayo na ano? Diman, pwede.
ko pa, may 12. May 12 ko. May wadad duarang goma, nahit naman. Nani kaya eh. May 12. 12 tan ras ko. Overpark. Para sa 12, saka ano ko ah. 1, 2, 3, go. Sabi ka pare, cover sana namin. Ha? Cover ka sana namin. Dead man! Dead man. Nice farm. Talaga inuuli pala talaga ako. Alam dito ka dyan, di ba? Dati ka pa. Kasi narinig mo ako, yun na. Bakit mo siya nakita ng gorda? Alak mo meron ng gato. Walang bantay eh. Layo ng... Bala. Nakikita mo yung bala eh. Paano nakakainis pag gano'n, ano? Makita-kita mo na yung tao. Sa akin, pag ganyan na, pag ganyan na. Oo, parang bumabag siya. Ako nadali sana daw. Dito na kasi gano'n may consequence. Pero kung Marawi ang Last 12 mo. Hindi, ang tahan. Alam mo na, di ba na? Basta kita ko si... Kasi kaya ay, ako magkabay pa tumisig. Ay, kawa ko. Narinig niya. Kapulay bantay tayo marbunik tayo. Nakita ko kasi Kumakamot ano. Pero kung wala yung magkuna ng mata, siyempre wala yung babantay dito. yung malaki. Sabi na, tatlo. Nakuha ko lang sa Padirtila ni Niman, no? Padirtila ni Niman. Tumupag kayo malis. May rapid ang makapasok. Labas naman sa ano yun. Malabas na yung guys. kasi nung kumikit na, dagdag makakit mo ba? Tapos, Kakasay rin, nawa. kailangan ko niya Tinutubres ko sa... kontra kaya naman kasi ipit ko ng parang naman. Pag mga labas kasi yung pitambahan mo na eh. Diba? Kakangawit. Yung pula. Di ba? Kasi mo na record. Pindutin mo na yung record.